guys, good morning, good afternoon, good evening. Heto naman yung madami ko EDITHA ROBLES mo. Hindi man ako nakapagluto ngayon. Heto, may mukbang tayo. Meron akong biniling, umorder ako ng Chicken King. Maiba naman. Kasi laging KFC. Pero naisipan ko naman ng 4 na piraso ang laman ang lalaki. So, kain tayo guys. Mukbang tayo. Kain tayo. Samahan nyo akong kumain. Ito-try ko. First time kong kumain ito. Bagong Chicken King. Lagi kasing dumadaan sa timeline ko sa Facebook eh. Mura siya. Na 7 pieces. 2 kd 900 pills, wala pang 3 kd. Pero pag umorder ka, kailangan meron ka kukuha ka pa ng isang items para kasi lugi daw sila sa pag-deliver. So magiging order ka pa ng kahit isang items, kahit mga chocolate, ang liit. Tapos yung nila, yung coleslaw nila, ang liit, isang cup lang. Ayan, yung nila. Tapos may french fries naman sila. Ayan, may french fries. Meron din naman buns. Ayan, buns. Tapos, yung coleslaw nila. Ayan yung coleslaw nila. Ayan yung coleslaw nila. So, ito yung laman niya. Tapos, 2 box yun. Siyempre, may kasamang drinks. Kaya ganun. Ay, mura. Kaya, trinay ko. Kaya sinubukan ko try kong umorder. Kasi order sana kami KFC. KFC kasi 5 kd, diba? 5 kd. Ano yun? Yung 9 pieces naman siya. 4 kd something. Plus charge. Kaya 5 kd. 9 pieces. Ito naman, 2 kd point lang. Nag-overflow siya. 2 kd something. 2.9 yata. Kaya, ayun. 7 pieces, 2.9 lang. Kaya, ito, try ko lang. First time kong kaiumain dito. First time kong umorder. First time ko. Pag masarap siya, dito na lang kami. Lagi akong order. So, kain to tayo guys. Samahan nyo na, magmukbang tayo. Tiyaran! Hiwa na siya. Ganon ho talaga ang pagkain dito. Salamat po, Ama. Salamat po, Lord. Sa blessing. So, try natin. Masarap din. Kasi manok eh. Kasi hindi gusto ko maanghang. Sarap ng tinapay nila, malambot. Yummy. Samahan niyo ako guys. Maanghang. Sarap. Yung chocolate niya na in-order ko, ganun. Kung ano yung laki ng pinakita ko sa inyong coleslaw, ganun din yung cake. Parang ice cream cake yata, maliit lang.
1 KD. Parang 1 KD din. Pag mag-order ho kayo, mismong direct ho kayo doon sa website nila. Check nyo po yung Chicken King. Sarap. Anghang. Malami. Crunchy. Sama-sama na ho umaga, tanghalian, hapunan. Gabihan. Sarap. Manghang. Nakasave ng 1 KD. Nakasave ng 1 KD pero dalawang items yun. May cake ka pa. Ang anghang ho, sarap. Sarap ng tinapay, malambot. Ang laki kasi oh. Anghang. Sa edad palang busog ka na. Anghang. Parang umaano yung aking ano. Ang tayo nga sa anghang. Pero ang sarap ho. Tipid nga lang ketchup. Salamat po sa pagkakama nyo. Ang lalaki kasi oh. Isa pa lang ho talaga, busog na kayo. Ito pa nga oh. Order na lang kasi ang layo. Malapit dito ang KFC. Walking distance din. Kaya lang grabe yung alikabok. Nakakasamad lumabas.
Kuha ka na lang ng Aliana ng ketchup dyan. Gusto mo na maanghang, kumuha ka rito. Anghang, kaya ang sarap. Ang sarap. Kahit maputok-putok yung ano mo sa tainga mo sa anghang. Anghang. Anghang pero ang sarap po. Ang sarap. Maanghang. Ang anghang, ang sarap. Magtikim ka rito, Aliana. O, tikman mo isa, o. Ha? Maanghang din? Sabi. Hati nga. Pero ano lang to, may lang anghang. Parang tumatay yung mga balahibo ko sa anga-anga, pero ang sarap. Sa KFC, hindi masyado yun. Maalat. Yan lang ang pagkakaiba. Maalat kung sobrang sa alat. May lang kami kumorder nito eh. Try lang kung harap. Siyempre kanya-kanya ano. The best pa rin yung isa. Yung chicken towel. The best pa rin ang panlasa ng chicken towel.